Neng baga rabi itayo amin ako. Congrats ka tayo na nga ba? Isuti kong kunak nga rambakan tayo. Kadagitay na aga. Karugyan nyo at kampanya tatan para ito no after 2 years. Tatay at tugawak ita nga mga simsim pa dahi ta cellphone para ito dahi live streaming tayo. Masikuranak lang tatamo at tugawak dahi ito pantalon ko. Nasutsot di jay nga topi na di babana dyan timukot niya. Kano masutsot na ipag na mabadit mo. Kadaman kunak magkadagitay kabalay ko. Saraitan nyo man, kamuyo ti sarait, daitan nyo man nga ko, malipatan damo mo daduma, hindi na minsan sinarsarait ko, nung ti sakit ko gabi no sakti agdait, jak nga agtalag, di may sa siglot, di maudi na no ilak ko, dubli-dublat nagbukol tong. So nga oray mo di brief ko no kasi no dati saraitat ka nabukol to, di jaga na natin idubli-dubli nga dati jak nga agtalag, di maminsan na siglot, no amuyo at agsarait. Kayo nga nalaing ti makina siya, kanya kamo ti makina, dahil nila agsarait nga manual, nudad duman o apuraka, iyad dayo mo, agagok ukak to, maglaan dahil dait mo no. Takin kinanjaw manan ti dait, ide, agsarait, kunana, repair. Mabaling mga ta, isungar ti kong kuna. Gapulaan dahil ta agsot-sot-sot nga gayadan nan, puuram di pantalonan, kung na ibalin mo, kano ma-repairable laki di, mabaling mga isalakan, ha? Kung majipostiso, maikat di may sa, ibalin mo, nanginamot. Mabaling mga idagkat mo pa ilaan, di may tibang, si ata may idagkat, ano, dagbuk-bukol na, nasakit to di guguk mo na, kasi mo lang, slab na may sa nga, hindi nabiitak pa nga na-ordenan. Imununangan siya nga padi nga na-ordenan. Imay, kaya patpatan kami, patpatan, balin nga naunag di patpatan kaya ko na kasla maupupay. Napaya nga maupay ka. Ngamin di jay incorrect di na ordena na kaslamat nga iso ti makasama. Kala ko ka sila daytay kunatan ang daytay maliwayan na magyakarina. Basol nga taa kada ko. Kanya nga ruti planong kasla tay maupay rumwara kasla madinan kaya adot pakaupayan na daddo magagablo mula pati parokyano nga mumauawatan nasayati sangon-sango dilikod ibilbilang na kamagaya damor nga yasidag mo jibagin ka damor nga maamon da kani atam da kamagaya mong kilkilaw kamaupay isuna kakunakan niya na apaya no repairable laki di, na mabaling lakad na i-repair, kaya nga dadaulan. Kung kuna ay di dahil di ka order ko pa ilaan dahil. Kagpay so kunak kanya na, ang kas pangarigan, in 10 years, nagpatagdar ka timay sa building na dakol. Tatan order ng kanal pasan dahil ta building, os sa Ramon. Kagapula ka dito na dadaul di turnab na. Amuyo turnab. In Ilocano, dornap tayo edi balunat, ha? Di dornap tayo kada ikas jay mga balunat. Nuji si Arlansa na ikinlom sa ikas jay, ha? Apay kapoy. Usually ti dornap ti si Ar kadigat no plastic agkulaw-kalaw. Tinto pag dornap mo lansaam tayo no daytay isarang ko. Oh, kasi mo nagkaw ito apay kapoy. Gakunakan niya na dito may building mo. Gapula ka dito na dadaol ti dornap na. Puura mo, paborbor mo, data nga buildingan, gapulaan di may isang dornab nga nadadaal. Wano saan? Nagtagtag na gimisit di bubita, di mo ito ti building ka kararamid mo na tabalayo ka maya. Ngam after how many years ka agtagtag tulat ta? Adang tulat ta dadapal na. Kaysa ti kunaktan niya nga, gapu ka dito ni may isa lang tagtag, di bubita nga tang gimisit. You will destroy the whole building. Kinagregregatan ti manumatawon, pinakuan kuma. No repairable, mabalimot na no ma-repair, no kaya nga repair mo ta dornap na, no kaya mo ta i-repair mo, no haan mga laga ti karpintero. No repairable, i-repair mo. No haan, anya nga rutin mabalin mo. Ipa-repair mo
Unless no na gangganadan ka nag-shake amin na foundation na nga mabalina, balbaliwa mo. Kasi mo lang, rin ni Apo Jesus, anyo ti sarsarita na templo, pinagbalinda, jimining di templo, napukaw, apaya pinagbalinda nga business center. Pinagbalinda, paglakwan di pagaw, dagiti maidato, pagsupyan ti kwarta nga dasaor na, nagbaling nga pangwartaan, haamutin nga pangilawlawagan ti kwarta ay sa uni ako Diyos. Kanya din naramid na binaot na dagiti baka kada pinaruan na kalapati, baliktad na dyan sa anda, riniper na, ornusan na. Isubliyo ti imahin na kahit nga sa uni, isubliyo ti imahin na dahiti at templo, dahiti kat pagkararagan. Isubliyo ti langan na dahiti at templo pagkararagan, no mariper, mabalin pa Iso nga sinimpanan, nung tinaununag na ibagbaga ni Apo Jesus, dayay bagina. Gibagina ni Apo Jesus, patayin nyo, ribbaon nyo dahiti at templo, ago, pagungarat, bangunag ti talungal, dayay gayang bagina. Kadi same, datayo ti bagina, haan? Ni Kristo ti ulo, datayo ti bagi. Kano madadaol mapukaw di essence na isugarod na adda pang repair at dagarod kumpisar. No nagbasol na ilaw ano ore kasano kadag sa nabasol isugarod na adda pa nagbabawi kumpisar. No repairable no mabalin nga i-repair haam mo nga alaan tabak mo burbure mo. Di same ore niya ti ang gulat pa nagbiyak tayo di relasyon ti ang asawa. No repairable pa ilaang ore marigrigata. No mabalin ang ma-repair, mabalin ang repairan. Tanagregatan nyo dayta. Kasi wala ang iba'y pa nagkakaaruba. Iti relasyon tayo. No mabalin ang ma-repair, ma-repair. I-repairan, hamo nga ibang lang di buo nga tao gapulaang iti may sa akamali. Kasla kung mata anak mo. Binilin mo, awan di ang taktakaw. Nailawan, ubing nga ro. Nangalabain ita wallet mo. Nasaki inakon mo ta pagtaya mo kumaga, nagmayat di tagtaga-inag mo. Agpupungtot ka. Kagapula da di ba inti nga inala na. Kasano pa nang repair mo? No, daduma ka, mabali mga, bawal mga mitagpaltik ti iman. Tayo di ka rin agpaltik na iman. Yaw na sa, i-explain mo nga, hamo nga. Repair na ro. Alam nga, ibalang mo, ipadawat mo di anak mo, na ipurwak mo, tabay-bay kapulaan na diyang inaramid na. Kasi yung malaan ti relasyon. Uri ni Apo Diyos, kaya isugarod na data dito simbaan, isugarod na umay ti agkarkararag, isugarod na umay tapata, may sa day nga reparation of sin, di mo? May sa pa nang repair, nga lumadin dyan kaungganan, isugarod na at data yung itisaklam na. Taumay tayo nga rod simpaan, taawang mo ti perfect. Sinaya ti balay nga awan ti tagtag na, awan ti madina. Sinaya ti perfect ti balay na. Agtagtag tulak tamo di gater mo, nagalis tulak tamo di agdang mo. Maikag ko, uno saan, maigangton tulak tamo ta cutics mo, dyan ti ruangan nyo, dahil ti krrk ko na nga screen, marurod kan tumo laan. Amin, awan ti perfect. Kas diyan maglaon kanya tayo. Ngam no mabalin a repair, mabalin a simpaan. Kas uray ti ko ni Apo Diyos, uray ti simbaan na kas diyan mo. Datayo, bagi na tayo ni Apo Jesus. Bagi na tayo. Kaya na tayo isugar na umay tayo kamang ditoy, isugar na umay tayo kararag tapang repair na at nakamali. Kasi maglaan ati attitude tayo kung makinikabsat tayo. No adda kamali ni kabsat mo ikam ti gundaway na agbabawi, ikam ti gundaway na mga paluntag. No nagkamalin ta pagbabawian na ako nagsaya at nga attitude. Tinakaro da di pagbaba nagkamali ka han nga pagbabawian. Nangrunong tila makitkitam kakamali ti kakadwa ay sos. Nariga day dyan, han nga maripet day dyan. Tila makitkitam ka day dyan. Sugurog na agsisin nalakan tayo, isugurog na agtitin narabay tayo nga mang repair, mang simpa. Isugurog na adda kumpisar, adda na santon amisa, umarararaw tayo laan ti panang repair na. Taawang mati perfect, awang mati kadadalusan kan sa bagay da kay dito ako kadadalusan kay kata, kadadalusan kata ata kapitan tawang kalaban na.
So nga maya nga ta. Nanti jay kung kunan na isugurod nga do not destroy kalawan di malagit ko di kay imbaga ni ka. Imbaga ni Apo Justin ni jay ni laganan jay inya nga syudad di jay di kunan na dalimang agbabawi patayon ka di dahil niya gumura ba di jay suduma. Well, kaya ay nga bainting agbabawi ripuugam ka dito templo ha ay syudad haan kano sa nga pulo haan nulimlima di agbabawi ripuugam haan diya apaya kayat nalata ni Apo Dios di adalata lugar adalata ruangan ti panag babawi isalata nga rod nga adalata panag panag-repair adalata panang simpa numadi adalata panang simpa kano hamo kayat ti panang simpa na kanis istrikto kang ni Apo Diyos si kanti agbalin a Diyos sa bali ti kayat ni Apo Diyos ti kayat na isugurod nga dagi gagayim na dagitay prostitute dagitay kunada nga agsingsingir iti buis dagitay kunada nga hangakay kayat ti gimo taapaya kayat na agbabawi da masimpada agsublida kengkuana kinaharamid akasta Ketapta iti simbaan, latiran pan nakaididikar na pagyamanan tayo. Ti pan nakaididikar dagiti simbaan. Tanuawan simbaan, diyak mo no kasano nga iwaragawag ti bagi ni Kristo. Diyak mo no kasano nga iwaragawag ti Ebanghelyo. So pagyamanan tayo lataa, uray dagiti simbaan, adalat ta kamalina, taapaya, kamalingarot ta, tattao nga pinagbiyagaan. Awan ti perfect. Mangbiro kayo ti simbaan nga perfect intay amin ijayo. Baka na kayo dito, mang patadder kay tuman. Nagitay kung kunat na umalis ita nita kadakdakkel tay data. Awan ti simbaan nga perfect tapaya at dalat ta kamali na tatakot nagyan. Nga mabalin paspasan kun la ti Espiritu Santo uray pay nakapso. Kasi mulaan di pamilya, uri na kapsot na ginagyan na, no italot na kinapo Diyos, paspasan po na tati Diyos, uri na kapso. Kasi mula tigimong tayo, uri no managbasol, paspasan po na tati Diyos. Ta isumor ti mang reprepare kan niya tayo, isuna nga rin tinalay nga karpintero nga, mang sukat kadagi tayo, madi, di kaunggan tayo. No palubusan tayo ti Diyos di, na isuna ti ang trabaho, isuna ti mang repair kada tayo.